Samantala, mas pinaigting ng Pangasinan Police Provincial Office ang kampanya sa pagpapalawak ng kaalaman ng mga mag-aaral hinggil sa mga batas na nagtatanggol sa kababaihan at kabataan ngayong National Women's Month. Sa halip na karaniwang selebrasyon, nakatuon ang tanggapan sa pagpapalawak sa kaalaman ukol sa gender-based laws tulad ng Anti-Violence Against Women and Their Children Act, Anti-Sexual Harassment Act, Safe Spaces Act at Anti-Rape Law. Layunin nitong gawing mas mulat ang mga kalahok, lalo na ang kabataan, sa kanilang mga karapatan at responsibilidad sa lipunan. Binigyang diin sa diskusyon ang kahalagahan ng respeto, pananagutan at aktibong pakikilahok ng bawat isa sa pagbuo ng ligtas at inklusibong komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.